Marshall Pick, Kabanata 4341. Muling pagtatayo ng Star City. Ang mga salitang 4 grade at 5 grade ay bahagyang nagpabilis sa paghinga ni Tung Hee. Nakakuyong ang kanyang mga kamao, tiyak na sumagot siya. Mabuti, makikinig ang apo kay lolo. Pagkasabi niya nun, nawala siya ng walang bakas. Lumingon ang shopkeeper tong upang tumingin sa direksyon ng pag-alis ni Tong He, at lumingon muli upang tumingin sa direksyon na tinitingnan ng maraming Heaven Opening Realm Masters sa Voidland. Hinaplos ang kanyang kulay abong balbas, ang kanyang mga mata ay kumikislap ng ligaw habang iniisip ang kanyang kasalukuyang sitwasyon. Sa kabila ng sinabi niya sa kanyang apo, sa totoo lang ay medyo nag-aalala siya, sa takot na, gaya ng sinabi ng kanyang apo, ang Voidland ay magsasaayos ng isang tao na magtaas ng presyo upang tuluyang mapanalunan ang Heavenly Yuan Seal Stabilizing Pill sa sarili nitong mga kamay. Ngunit tulad ng sinabi niya, ito ay talagang isang beses sa buhay na pagkakataon. Kung sila ay magtagumpay, kung gayon ang mag-asawang lolo at apo ay uunlad sa hinaharap, at hindi na nila kailangang magpumiglas sa ilalim ng mundo. Kung ang isang tao ay hindi nahawakan ang mga pagkakataon sa harap nila, ang isa ay mananatiling mahirap lamang. Maraming Heaven Opening Realm Masters ang sumunod sa likod ni Yang Kai habang sinuri niya ang Star City, na nagpapahintulot sa kanyang pagkakakilanlan na mabilis na kumalat, na nakakuha ng atensyon ng lahat ng natitirang mga cultivators sa Star City. Ang mga tao ay nagtipon-tipon at nagbubulungan paminsan-minsan, na nakaturo sa kanyang direksyon. Sa puntong ito, maraming kabataan ang tumitig sa kanya, ang paghanga ay bumangon sa kanilang mga puso. Ganito dapat ang tunay na lalaki sila ay mga emperor realm cultivator din ngunit habang sila ay nagpapagal para sa ilang maliit na heaven opening pills si Yang Kai ay nakaupo na sa itaas namumuno sa maraming heaven opening realm masters Ang pagkakaiba ay napakalaki lamang Sect Master isusubasta mo ba talaga ang heavenly yuan seal stabilizing pill para lang mapalakas ang momentum Malumanay na tanong ni Luzo na nasa tabi ni Yang Kai Tumango si Yang Kai Sa ngayon makakaasa lang tayo sa Heavenly Yuan Cell Stabilizing Pill, kaya natural na kailangan nating itaas ang ilang kasikatan. Nabanggit na niya ang planong ito noon, kaya walang nagulat, ngunit may mga pakinabang pati na rin ang mga disadvantages sa pag-inom ng Heavenly Yuan Cell Stabilizing Pills. Kasama sa mga bentahe ang malaki at mabilis na pagsulong sa katanyagan ng Star City, habang ang pinakamalaking disbentaha ay ang pagpukaw ng kasakiman mula sa iba pang mahusay na puwersa. Gayunpaman, Kapag lumitaw ang mga potensyal na pakinabang, magkakaroon din ng mga panganib. Kung ang shopkeeper tong ay may lakas ng loob na isugal ang kanyang ipon sa buhay, paanong hindi magkakaroon ng parehong tapang si Yankai? Bukod dito, ang Voidland ay nil na ngayon ang headquarters nito, at sa proteksyon ng dalawang mature na divine spirits, mas marami o mas kaunti ay may kakayahan itong ipagtanggol ang sarili. Pero sa tatlong araw lang, wala nang panahon para isa publiko ang kaganapan natatakot ako na ang mga cultivator na nasa Star City pa lang ang sasali sa auction pagdating ng panahon. Nag-alala si Luzo, hindi tayo makakakuha ng mataas na presyo. Para mag-auction ng extinct treasure gaya ng Heavenly Yuan Seal Stabilizing Pill, kinailangan na magsimula ng advertising campaign ng maaga para bigyan ng oras ang major forces na mangalap ng pondo para makuha ang maximum na tubo maging ang pill auction sa Thousand Bird Star City ay na-advertise ng isang taon o dalawa ng maaga, at sa pagdaragdag ng pagbubukas ng Blood Monster Cave Heaven, maraming masters ang nagtipon sa Thousand Birds the Star City, upang kumita mula doon. Talagang nagmamadali para kay Yang Kai na mag-anunsyo ng isang auction tatlong araw lamang bago ito maganap. Si Yang Kai, gayon paman, ay ngumiti lang. Hindi mahalaga ang presyo. Ang isang Heavenly Yuan Seal Stabilizing Pill ay maaaring napakahalaga sa iba, ngunit sa Voidland, hindi ito bihira. Binigyan ni Yang Kai ang bawat isa sa mahigit tatlundaang cultivator mula sa Abundance City ng Heavenly Yuan Seal Stabilizing Pill para tulungan ang kanilang pag-advance sa Heaven Opening Realm, kabilang ang mga makakalusot lamang sa Second Grade Heaven Opening Realm. Ano ang mahalaga kung ang isa ay na-auction ngayon? Hindi naman isang masamang bagay ang mawalan ng kita kung minsan. Maaaring isipin na pagkatapos ng auction na ito, hindi na kailangang sadyang ay promote ng Voidland ang sarili nito dahil ang balita ng auction na ito ay kakalat na parang apoy sa lahat ng Great Territory sa Outer Universe. Noon, hindi na kailangang mag-alala tungkol sa kasikatan ng Void Star City. Saglit na pinag-isipan ito ni Luzo at tila may katuturan ito kaya hindi na siya nagsalita pa. Hindi masyadong malaki ang Star City, kaya hindi nagtagal ay natapos ang inspection. Ang mga kinatawan ng pitong third-class great forces, Kabilang ang Golden Light Dock at Soaring Crane Sect ay narinig din ang pagdating ni Yang Kai at mabilis na dumating upang batiin siya. Si Yang Kai ay natural na nagpakita sa kanila ng magiliw na saloobin at angkop na paggalang na nagpapahintulot sa kanila na makahinga ng maluwag. Bilang subordinate sects of Voidland at matatagpuan sa parehong great territory, sila ay nabuhay at namatay sa kapritso ng Voidland. Sa lohikal na pagsasalita, kapag ang Voidland ay nakatagpo ng isang krisis, dapat silang kumilos upang tumulong, ngunit wala silang nagawa noong panahong iyon. Ito rin ay kalikasan ng tao. Ang pinakamalakas na cultivator sa pitong dakilang puwersang ito ay mga third grade heaven opening realm masters lamang. Dahil sa sitwasyon noong panahong iyon, ang pagsisikap na makialam ay katulad ng pagsisikap na basagin ang isang bato gamit ang isang itlog. Kung sila ay malas, ang kanilang buong sect ay maaaring mapuksa. Ang Hundred Sect Alliance ay dandang beses na mas malakas kaysa sa kanila, kaya paano nila maaaring ilabas ang kanilang mga leeg? Alam ni Yankai ang kanilang mga paghihirap at natural na hindi sila papanagutin. Gayunpaman, natatakot sila na ang Voidland ay magareglo ng mga account pagkatapos malutas ang insidente, kaya pagkatapos matanggap ang utos mula kay Yang Kai, lahat sila ay nagambag ng malalaking piraso ng Spirit Land mula sa kanilang headquarters at nagabala sa kanilang sarili sa pagpapalawak ng sukat ng Star Lungsod sinuri ni Yang ang gawain at hindi nagtagal ay nakalkula na ang kalupaan ng Star City ay lumawak na ngayon sa higit sa limang beses sa orihinal na laki nito. Bagamat hindi pa rin ito kasing husay ng Thousand Birds Star City, hindi ito malayo. Sa napakalawak na lugar, mas naging maliwanag ang kakaunting populasyon sa Star City. Gayunpaman, ito ay hindi isang malaking bagay. Hanggat natutupad ang mga plano ni Yang para sa Star City, hindi magtatagal ang bawat pulgada ng Void Star City ay magiging napakahalaga. Si Yang Kai ay nanatili sa Thousand Bird Star City ng ilang sandali, kaya nagkaroon siya ng malalim na pagunawa na kahit sa ganoon kalaking Star City, ang taunang renta para sa isang tindahan na matatagpuan sa magandang lokasyon ay napakataas. Kaya, ang kasalukuyang bakante ng Void Star City ay hindi dapat maliitin, dahil ang bawat piraso ng lupa dito ay magdadala ng napakalaking benepisyo sa Voidland tiyak na magiging treasure trove ang lugar na ito na nagpatuloy sa paggawa ng heaven opening pills para sa voidland, na nagbibigay ng pangmatagalang pondo para sa pagpapaunlad nito. Elder Chen, tumawag si Yang Kai. Agad na humakbang si Fatty Chen at magalang na sumagot. Nandito si subordinate, ano po ang mga utos mo, Sec Master? Itinuro ni Yang Kai sa unahan at ibinigay ang kanyang utos. Magsama ka ng ilang tao para i-record ang lahat ng mga shopkeeper na nagmamayari ng mga tindahan sa Star City makipag-ugnayan sa kanila, at sabihin sa kanila na ang Void Star City ay sasailalim sa isang kompletong muling pagtatayo, kaya lahat ng orihinal na mga gusali ay pantay-pantay. Tiyakin sa kanila na ang Voidland ay magbabayad sa kanila ng isang bagong tindahan sa parehong lokasyon tulad ng dati nilang tindahan at hindi sila magbaronas ng anumang pagkalugi sa pananalapi. Oo, mabilis na tumugon si Chen Tianfei at nagdala ng ilang tao para isagawa ang gawaing ito upang ang Void Star City ay umunlad ng maayos, kailangan ng mas mahusay na pagpaplano. Kahit na walang kabayaran, ang mga shopkeeper na ito ay hindi maglalakas loob na magreklamo, hindi banggitin na sila ay mabayaran ng isang bagong tindahan sa orihinal na site. Yun Xinghua, muling tumawag si Yang Kai. Itinuwid ni Yun Xinghua ang kanyang likod, humakbang pasulong ng dalawang hakbang, at ikinuyom ang kanyang kamao. Narito ang subordinate, tinapik ni Yang Kai ang kanyang paa bumuo ng grand auction house sa lugar na ito. Ikaw lang ang mananagot sa bagay na ito. Ito ang pinakasentro ng buong Star City, ang pinakamagandang lokasyon sa lupain. Dahil ang auction house na ito ay direktang kaakibat ng Voidland, natural na kailangan nitong sakupin ang lugar na ito. Nagulat si Yun Xinghua, ngunit mariing tinanggap niya ang utos. Gagawin ko, Sec Master. Ang subordinate na ito ay hindi mabibigo. Pagkatapos ng ilang paghinto, Sec Master, ano po ang mga requirements para sa auction house na ito? Saglit na nag-isip si Yang Kai bago nagsalita. Kailangan ay sapat ang laki nito para ma-accommodate ng comfortable ang 10,000. n maaari kang bumalik sa headquarters para tanungin si Yuhi para sa kanyang input. Si Yun Xinghua ay nakalusot lamang sa 4th grade Heaven Opening Realm kamakailan. Dahil medyo mababa ang kanyang lakas, ang kanyang kaalaman at karanasan ay halatang hindi maihahambing kay Yuhi mas mabuti kung mabibigyan siya ni Yuhi ng payo. Agad na tinanggap ni Yun Xinghua ang utos at pinamunuan ang isang grupo ng kanyang mga nasasakupan diretsyo sa Voidland. Si Yuhi ay kasalukuyang natigil sa paglalaro ng chess ni Bishi, hindi niya magawang palayain ang sarili, kaya kailangan niya ng iligtas. Elder Mo, muling tumawag si Yang Kai. Sumagot si Mo Mei, nandito ang subordinate. Lumingon si Yang Kai at tumingin sa kanya ng nakangiti. Ang blueprint ng pagtatayo ng Star City ay tungkulin mo ngayon. Gusto kong matapos ito sa pinakamaikling panahon. Kapag natapos na ang mga plano, simulan ka agad ang pagtatayo. Bahagyang tumawa si Mommy. Ito ay isang malaking proyekto. Tiniyak sa kanya ni Yang Kai, lahat ng anim na libo na disipulo sa Voidland ay nasa iyo. Kung kailangan mo ng tulong ng sinuman, maaari mong ilipat ang mga ito ayon sa gusto mo. Kung kailangan mo ng mga materyales, kumonsulta sa second manager. Matikas na sumaludo si Mome natanggap ko na ang utos, at tiyak na tutuperin ko ang inaasahan ng SEC Master. Sa sandaling maibigay ang lahat sa kanilang mga takdang aralin, bumalik si Yang Voidland, na nagpapahintulot sa muling pagkabuhay ng Star City na magsimula. Pinangunahan ng mga kinatawan ng pitong subordinate sects ang mga alagad ng kanikanilang puwersa na palawakin ang laki ng Star City ng may matinding sigasig, kaya hindi nagtagal bago natapos ang proyekto. Kasabay nito, pinangunahan ni Chen Tianfei ang isang grupo ng mga tao upang tipunin ang mga natitirang shopkeeper na nasa Star City pa rin at ipinaliwanag sa kanila ang mga planong ginawa ng Voidland. Ang lahat ng mga shopkeeper ay sumang-ayon ng walang anumang pagtanggi. Para sa isa, sino ang may lakas ng loob na tumutol? Napakalaki ng lakas ng Voidland at si Chen Tianfei na nasa harapan nila ay nagkaroon ng fourth grade Heaven Opening Realm Cultivation. Para sa isa pa, ito ay isang magandang deal para sa kanila nakakakuha sila ng mga bagong tindahan ng hindi na kailangang magbayad para sa kanila, ang kailangan lang nilang gawin ay umupo at maghintay. Naturally, hindi na kailangang tumutol. Para sa mga kadahilan ng iyon, ang mga tungkulin ni Chen Tianfei ay umuusad ng napakabagal. Nahanap ni Yun Xinghua at ng kanyang mga subordinates si Yu at magkasama silang nagsimulang mag-brainstormang ng iba't ibang bagay tungkol sa auction house, na itatayo sa sentro ng Star City nakapunta na si Yuhi sa maraming lugar sa paglipas ng mga taon, at lumahok sa maraming auction, kaya hindi siya nahirapang magbigay ng ilang ideya at sanggunian. Si Mo Mei, matapos makipagpulong kay Bayan Yuching, ay nagdala ng 30,000 disipulo mula sa Voidland upang magsagawa ng malakihang gawaing pagtatayo sa buong Star City. Mabilis na natipon ang mga maayos na hanay ng mga bahay, at ang mga kalye ay sapat na lapad upang ma-accommodate ang 20 kataong naglalakad na magkatabi ang Golden Light Dock at ang iba pang subordinate sects ay nagsagawa rin ng inisyatiba upang magambag sa proseso ng pagtatayo kapag natapos na nila ang pagpapalawak ng Spirit Province. Kahit na ang bilang ng mga tao ay hindi marami, ang layunin ang mahalaga. Napuno ng aktibidad ang buong Star City. Ang shopkeeper tong at ang iba ay naninirahan ng walang tiyak na lugar sa nakalipas na dalawang araw dahil talagang wala na silang matutuluyan pagkatapos na mapantayan ang kanilang mga tindahan. Dahil dito, Nagtipon-tipon ang mga shopkeeper na ito sa tatlo o lima para panoorin ang mabilis na pagtaas ng mga gusali sa Star City, na pumupuno sa kanilang mga puso ng pananabik. Sa sandaling ito, wala na silang anumang pagdududa tungkol sa kanilang desisyon na manatili. Noong una ay nanatili lamang sila dahil wala silang ibang mapupuntahan, ngunit walang nakakaalam na magiging napakalaking blessing in disguise ito. Ang Void Star City ay hindi pa umuunlad dahil hindi pa ito na itayo, at ang reputasyon nito ay hindi pa naitatag. Gayunpaman, pagdating ng panahon, tiyak na uunlad ang lugar na ito. Marshall Pick, Kabanata 4,300 at 42. Void Auction, Shopkeeper Tong. Isang boses ang nakarating kay Shopkeeper Tong, na lumingon sa kanya upang tumingin. Bahagya siyang umiti at kinuyam ang kanyang kamao bilang ganti ng makilala niya na ito ay isang kakilala. Shopkeeper Jin, matandang lalaki rin ang Shopkeeper Jin siya at ang shopkeeper tong ay second grade heaven opening realm masters, at parehong kapos palad na mga cultivator. Palagi silang nasa ilalim ng tatlong libong mundo, nakikibaka at nagsusumikap para sa bawat maliit na kita, na nagsusumikap para sa isang dosen ng heaven opening pills lamang. Ngunit ngayon, pareho silang nagninangning, nagninang ning at masigla sa espiritu. Kung makikita ni Shopkeeper Tong ang magandang kinabukasan ng Void Star City, paanong hindi rin ito makikita ni Shopkeeper Jin? Ngayon, ang kailangan lang nilang gawin ay hintayin na umangat ang kasikatan ng Void Star City bago bumalik sa trabaho. Ano iyon, Showkeeper Jin? Tanong ng Showkeeper tong habang nagtataka. Ang matandang soro na ito ay laging lumalabas kapag may bagay na maaaring makinabang sa kanya. Pareho silang nagnenegosyo sa Star City at nagustuhan nila ang karakter ng isa't isa pagkatapos ng pakikitungo sa isa't isa sa maraming pagkakataon. Humalaklak ang Showkeeper Jin. Narito si Jin para batiin si Showkeeper Tong. Tumawa ang showkeeper tong bilang tugon. Ano ang dapat batiin? Sumagot ang shopkeeper Jin. May malaking ginagawa ang Voidland at magiging promising ang Star City sa hinaharap. Bilang bahagi ng grupong nanatili, natural na tayo ang unang makakamit ng mga benepisyo. Hindi ba ito isang bagay na karapat dapat nabatiin? Bumati din sa iyo noon. Hindi ba naiwan din ang showkeeper Jin? Napabuntong hininga ang showkeeper Jin. n napilitan akong manatili pero hindi ko inaasahan na blessing in disguise pala kapag nalaman ni Shopkeeper Son at ng iba pa baka mabulok sila sa panghihinayang ang nabanggit na Shopkeeper Son ay isa sa mga shopkeeper na nakatakas mula sa Star City sa sandaling lumala ang sitwasyon sa Voidland talagang inaasahan na ang gayong matinding pagbabago sa mga pangyayari ay mangyayari sa Void territory kung ano ang ibig sabihin ay magiging ganoon hindi mapipilit kung hindi humalaklak ang Shopkeeper Tong Itinuro ng shopkeeper Jin ang mataong construction activity sa Star City sa harapan nila. Shopkeeper Tong, itong si Jin ay pumupuri kay Senior Chen kanina. Ang natitirang mga shopkeeper na tulad mo at ako ay makakakuha ng bagong shoplot sa ating original na site. Higit pa riyan, hindi natin kinakailangang magbayad ng upa. Sa madaling salita, ang mga tindahan ay magiging sa iyo at sa akin sa hinaharap at walang sino man ang maaaring kumuha ng mga ito. Tuwang-tuwa ang shopkeeper Tong nang marinig niya ito. Totoo ba talaga ito? Tumango ang shopkeeper Jin. Totoo talaga. Ito ang sinabi ni Master Chen Tianfei. Ang galing talaga. Mahigpit na ikinuyom ni shopkeeper tong ang kanyang mga kamao. Bagamat nakapagbukas siya ng tindahan dito noon, inuupahan lang niya ang espasyo at hindi niya ito pagmamayari. Ngayong binigyan sila ng void land ng mga bagong tindahan, mga tindahang pagmamayari nila, talagang magandang balita iyon. Eh kung sila mismo ang magpapatakbo ng mga tindahan o magrento lang ng espasyo, ito ay garantisadong kikita. Pagkatapos mag-isip-isip ng ilang sandali, nagtanong si Shopkeeper Tong. Paano ang Shopkeeper Son at ang iba pa? Ngumisi ang Shopkeeper Jin. Umalis si Shopkeeper Son at ang iba pa sa sandaling ang Star City ay nahulog sa mga oras ng kaguluhan. Sa tingin mo ba magkakaroon sila ng bahagi ng mga tindahan kahit na sila ay bumalik? tumango ang Shopkeeper Tong nang marinig niya ang mga salitang ang Void True Monarch ay talagang patas sa mga gantimpala at parusa. Hindi alintana kung sinadyaman silang bumalik o napilitan lang, nanatili sila sa Star City at pinanatili ang natitirang populasyon nito, kaya naman handang bigyan sila ng Voidland ng bagong tindahan. Para naman sa mga nag-abandon na sa kanila, bakit ang Voidland ay pakialam sa kanilang mga interes? Idinagdag ng shopkeeper Jin. Ngayon, ang Void Star City ay lumawak sa higit sa limang beses sa orihinal na laki nito, na may maraming tindahan at engranding arkitektura, pati na rin ang malinis na organisasyon. Maaari itong isipin na ang Star City ay tiyak na magiging napakapopular sa hinaharap, at bawat pulgada ng lugar na ito ay tiyak na nagkakahalaga ng isang kapalaran. Tama ang shopkeeper Jin. Tumango ang shopkeeper tong bilang pagsangayon. Ang shopkeeper Jin ay lumingon sa kanya para tingnan siya. Shopkeeper Tong, ikaw at ako ay parehong tao na walang anumang suporta. Noon, ang tanging magagawa ko lang ay maliit na negosyo. Bihira lang magkaroon ng ganitong pagkakataon, kaya hindi ba gustong gumawa ng malaking bagay si shopkeeper Tong? Bahagyang kumunat ang nuon ng shopkeeper Tong. Pareho tayong walang koneksyon o anumang suporta, paano namin gagawin ang isang bagay na malaki? Nagtaas ng kamao ang shopkeeper Jin. Basta may puhunan tayo, natural na malaki ang magagawa natin. Kakaunti lamang sa mga pondo na mayroon ka at ako, kahit magupo pa tayo ng tindahan, mahirap maging masyadong ambisyosa. Malamang na ipagpatuloy lang natin ang pakikitungo sa maliliit na kalakalan. Sumimangot at bumuntong hininga ang shopkeeper Tong. Ang sinabi ni Brother Jean ay ang mismong pinag-aalala ng matandang ito sa mga araw na ito. Kahit anong plano, kapital pa rin ang problema. Nagningning ang mga mata ng shopkeeper Jean. Madali lang makuha ang kapital, depende lang kung papayag si Brother Tong na makipagsugal sa akin. Nagliwanag ang mga mata ng shopkeeper Tong. Ang ibig bang sabihin ni Brother Jin ay, bukas ang unang auction ng Void Star City. Sinabi mismo ni Void True Monarch na magsusubasta sila ng Heavenly Yuan Seal Stabilizing Pill. Ito na ang pagkakataon natin. Pagkatapos magsalita ng shopkeeper Jin, binigyan niya ng makahulugang tingin si shopkeeper Tong. Brother Tong, alam kong naibenta mo na ang buong inventaryo mo sa nakalipas na dalawang araw sa anumang halaga huwag mong sabihin sa akin na wala kang plano para sa Heavenly Yuan Seal Stabilizing Pill. Ham! Tahimik na isinumpa ng shopkeeper tong ang tusong matandang fox na ito. Nakuha niya ang isang clue sa sandaling gumawa ng isang hakbang. Walang kabuluhan na itanggi ito ngayon, kaya tumango lang ang shopkeeper tong at umamin. Mabuti, itong tong na ito ay may ilang plano para sa Heavenly Yuan Seal Stabilizing Pill, ngunit ang pill na ito ay mahalaga. At ang tong na ito ay kapus sa pondo, kaya ginawa ko lang ang lahat ng aking makakaya at ipaubaya ang natitira sa tadhana. Bahagyang ngumiti ang shopkeeper Jin. Paano kung magtutulungan tayo? Naantig ang shopkeeper tong nang marinig niya ang mga salitang. Paano tayo magtutulungan? Wala sa atin ang maraming pondo, hindi man lang sapat para makipagkompetensya sa iilang malalaking shopkeeper na natitira pa sa Star City. Kung sila ay sumali sa auction, ikaw at ako ay maaaring hindi magtagumpay. Dahil iyon ang kaso, bakit hindi natin pagsamasamahin ang lahat ng ating pondo at ibigay ang lahat? Napakahusay kung magtagumpay tayo, at tatanggapin na lang natin ang kapalaran kung hindi. Muli naming ibebenta ang Heavenly Yuan Sales Stabilizing Pill sa tamang oras kapag tama ang presyo, pagkatapos ay hatiin ng pantay ang tubo sa aming dalawa. Sumimangot ng malalim ang shopkeeper Tong, nahihirapan sa kanyang iniisip. Tumayo ang shopkeeper Jin at tahimik na naghintay ng hindi naaabala alam niyang hindi tatanggihan ni shopkeeper tong ang kanyang panukala. Pagkatapos ng lahat, ito ay isang desisyon na kapakipakinabang sa parehong partido, maliban kung ang shopkeeper tong ay may sapat na pera upang magtagumpay sa iba pang mga kakompetensya nang wala ang kanyang tulong. Oo nga, pagkaraan ng ilang sandali, tiyak na tumangala si shopkeeper tong. Mabuti, sabay-sabay nating gawin ito. Pagkasabi niyo na itinaas niya ang palad niya arap at ang shopkeeper Jin ay nagtaas ng sariling palad para salubungin ang palad niya. Pagkatapos ng tatlong pag-iling, ang dalawang matandang fox ay alam na ngumiti. Ang auction ay ginanap ayon sa schedule ng walang anumang publisidad o kampanya sa marketing, ang tanging kalahok ay ang ilang mga cultivator na napadpad pa rin sa Star City. Walang gaanong tao, ilang libo lamang, kung saan mga apat na pu hanggang limang ay low-grade heaven opening realm masters, nakakaunti lang ang third grade at ang iba ay mas mahina ang void auction house ay ginagawa pa rin, at ang mga kinakailangan ni Yang Kai ay hindi mababa. Natural na hindi natapos ni Yun Xinghua ang konstruksyon sa loob ng tatlong araw. Kaya naman, ang auction ay ginanap sa orihinal na auction house ng Star City. Bagamat may sariling auction house ang Void Star City, hindi iyon nangangahulugan na ang ibang mahusay na puwersa ay wala nito. Walang nakakaalam kung aling dakilang puwersa ang nagmamayari ng partikular na bahay ng auction na ito, Ngunit wala na itong laman ngayon, kaya hindi na kailangan ng Voidland ang pahintulot ng iba para kunin ito. Bagamat maliit ang bilang ng mga dumalo sa auction, ito ay lubhang masigla. Nauna nang sinabi ng Void True Monarch na ang auction item ay isang heavenly yuan cell stabilizing pill, ngunit wala pang nakakita ng ganoong kakaibang spirit pill noon, kaya nag-aalala silang lahat kung ang Voidland ay may napakamahal na kayamanan. At ngayon na ang oras upang ay verify ang kanilang mga pagdududa kung totoo o mali ang sinabi ng Void True Monarch ay ihahayag ngayon. Ang shopkeeper Jin at shopkeeper Tong ay magkasamang nakaupo, ang kanilang mga ulo ay nakasandal paminsan-minsan, habang tahimik na nakatingin sa paligid na pinagmamasdan ang mga potensyal na kalaban. Hindi nagtagal bago lumiwanag ang entablado ng auction, ang mga ilaw ay nagtatagpo sa isang magandang silwete na dahan ang papunta sa platform. Ang kaguluhan sa mga manunood ay biglang hangina nang ang lahat ay lumingon sa entablado, upang makita na ang taong tumuntong sa entablado ay isang balingkinitang babae na may magandang mukha, mukhang hindi hihigit sa 30 taong gulang, nakasuot ng isang mapusyaw na asul na damit. Marami sa mga manunood ang nanigas sa paningin ng babaeng ito, hindi dahil sa kanyang kagandahan, kundi dahil sa kanyang nakakagulat na pagkakakilanlan. Sa nakalipas na ilang araw, naging mas pamilyar din sila sa Masters ng Voidland, kaya agad na nakilala ang babaeng ito sa sandaling lumitaw siya. Siya ay isang elder ng Voidland na pinangalan ng Luzo, na may 5th grade Heaven Opening Realm Cultivation. Ang mga lumahok sa auction ay nasa pinakamahusay na 3rd grade masters. Sa mga normal na panahon, paano sila maglalakas loob na tumitig sa isang 5th grade Heaven Opening Realm Master ng walang ingat? Gayunpaman, ngayon ay nabigyan sila ng pagkakataong tingnan ang isa sa lahat ng gusto nila. Nakaramdam si Luzo ng kaunting pagkahilo, at biglang sumikip ang kanyang dibdib napilitan siyang gampanan ang gawain ito. Bagamat siya ay dating manager ng Sword Pavilion, hindi pa siya nag ng auction dati. Sa lahat ng Heaven Opening Realm Masters sa Voidland, ang mga cultivator ng Abundance City ay hindi kailanman lumahok sa isang auction, at walang anumang ideya sa pamamaraan ng auction niyang. Si na Tianfei, Yun Xinghua, at ang iba pa na magaling sa administratibo at pampublikong gawain ay napuno ng sarili nilang mga gawain, kaya si Luzo ang tanging angkop na kandidato para maging auctioneer. Sa kabutihang palad, bagamat hindi pa siya nag-host ng isang auction, marami na siyang nakilahok. Bukod pa rito, hindi na kailangang itaas ang sigasig o guluhin ng mga tao para sa auction na ito, kaya hindi ito isang mahirap na gawain. Huminga siya ng malalim at nag-isip kung paano niya madudurog ang lahat ng nasa harapan niya sa pamamagitan ng pagungol, na nagpapahintulot sa kanyang mga ugat na mabilis na kumalma. Medyo malayo ang personalidad ni Luzo, kaya hindi na siya nagsalita at sinimulan na lang ang auction. Dahil sa itong auction, hindi sila maaaring mag-auction ng isang solong Heavenly Yuan Seal Stabilizing Pill. Ang Voidland ay naghanda din ng ilang iba pang mga bagay na angkop para sa mga cultivator sa madla. Ang Voidland ay umani ng maraming pagnanakaw ng ang 100 Sect Alliance ay nabura, kaya tama lang na kumuha ng ilang maliliit na bagay upang matugunan ang ilan sa mga kahilingan sa auction. Ito ay isang natatanging option dahil ang lahat ng mga item, anuman ang kanilang halaga, ay may nakareserbang presyo na isang heaven opening pill. Maraming mga cultivator ang natuwa nang malaman nila ito at hindi nagatubiling taasan ang presyo. Gayunpaman, ang mga mapagkukunang pinansyal ng mga tao dito ay limitado, at gaano man nila itinaas ang presyo, walang item na lumampas sa isang libong heaven opening pills sa ngayon, na karamihan ay nagbebenta ng humigit kumulang isang daan o higit pa gaano man ito tingnan ng isa, malaking kawalan ang auction na ito para sa Voidland, dahil ang market value ng bawat na auction na item ay mas malaki kaysa sa kung saan ito na auction. Gayunpaman, alam ng lahat na ang Voidland ay handang kumuha ng pansamantalang pagkawala upang umani ng pangmatagalang pakinabang. Ang layunin ngayon ay itaas ang katanyagan ng Star City, sa makatuwid ito ay maliwanag na kumuha ng isang maliit na pinansyal na pagkawala. Sa kabutihang palad, dahil ang lahat ng mga item ay mahalagang nakawin, kahit na hindi gaano sinabi ni Luzo, ang mga tao ay hindi kapanipaniwalang nagpaputok at ang mga nagbibid na audience ay hindi masyadong mahinahon. Para sa mga taong ito, anuman ang ibid nila, garantisadong kikita sila, ang kailangan lang nilang gawin ay maghintay ng ilang sandali bago muling ibenta ang mga item na ito. Marshall Pick, Kabanata 4343. Nakapagtataka lang. Ang mga item sa auction ay mabilis na ipinakita at naibenta sa ilalim ng martilyo makalipas ang isang oras, inihayag ni Luzo. Ang susunod na item ay ang aming finale para sa auction ngayon, sana ay hindi ka mabigo. Nabalot ng katahimikan ang lahat ng nasa auction house ay agad na umayos ang kanilang mga likod. Sobrang tahimik at maririnig ang pagbagsak ng mga karayong sa lupa. Gaya ng alam nilang lahat, paparating na ang Heavenly Yuan Seal Stabilizing Pill. Nagtama ang mga mata ng shopkeeper Tong at shopkeeper Jin, at hindi sinasadyang umupo, Nakatitig sa platform ng hindi kumukurap. Sa entablado ng auction, isang babae na tila isang kasambahay ang lumapit na may dalang tray sa kanyang kamay at may ngiti sa kanyang mukha, at huminto sa tabi ni Luzo. Ang tray ay natatakpan ng pulang tela, na tinatakpan ang nasa ilalim mula sa mga mata sa ibaba. Itinaas ni Luzo ang kanyang kamay para tanggalin ang pulang tela, inihayag sa lahat ang isang bote ng jade. Ang malutong na boses ni Luzo ay umalang-aungaw sa buong auction house isang heavenly yuan seal stabilizing pill. Makakatulong ito sa isang tao na maunawaan ang asensya ng heaven opening realm kapag sinusubukan ng isang cultivator na makapasok sa heaven opening realm, sa gayon ay lubos na nagpapabuti sa mga pagkakataon na matagumpay na makumplito ng isang tao ang proseso. Sa tulong ng spirit pill na ito, hanggat hindi kakilakilabot ang kakayahan ng isang tao, tiyak na makakasulong sila sa heaven opening realm. Ang reserbang presyo ay isang heaven opening pill, at walang limitasyon sa pagtaas ng presyo. Pakiusap, pagkatapos sabihin iyon, tumayo si Luzo sa platform ng auction at hindi na nagsalita. Taliwas sa nakaraang eksena kung saan ang lahat ng uri ng mga item ay na-auction at lahat ay tumugon ng mainit, na nagpapaligsahan na taasan ang presyo, ang hitsura ng huling item na ito ay hindi nakakuha ng mga bid. Nakatitig lang ang lahat kay Luzo, hindi makapaniwala sarili nilang mga tenga si shopkeeper Tong at shopkeeper Jin din, nagkatinginan, halos akala nila mali ang narinig nila. Ang panimulang bid ng isang heavenly yuan sales stabilizing pill ay isang heaven opening pill. Bagamat ang lahat ng naunang item ay nagsimula sa isang heaven opening pill na walang pagbubukod, ito ang heavenly yuan sales stabilizing pill na matagal nang nawala mula sa 3,000 worlds. Isang heaven opening pill lang ba talaga ang reserve ang presyo nito? Nakakabigla ang impormasyon na walang sino man ang makapagbukas ng kanilang bibig upang magsimulang magbid, baka lapastanganan nila ang mahalagang spirit pill sa kanilang mababang mga bid. Ang auction house ay nahulog sa isang kakaibang katahimikan para sa isang sandali bago ang tunog ng mabilis na paghinga ay nagsimulang punan ang hangin. Luzo, na nakatayo sa entablado, ay medyo natigilan, iniisip na maaaring hindi niya maipaliwanag ng malinaw. Paanong biglang naging tahimik ang kapaligiran na kanina pa sobrang init? Biglang may mahinang boses na nagtanong. Elder Lu, maaari ko bang tanungin kung ang Heavenly Yuan Cell Stabilizing Pill ng iyong marangal na sect ay may pambungad na presyo na isang Heaven Opening Pill? Bahagyang sinabi ni Luzo. Oo, nag-alinlangan ang lalaki, pagkatapos ay muling nagtanong. Ngunit ang Heavenly Yuan Sales Stabilizing Pill ay napakamahalagang bagay, paano ito magsisimula lamang sa isang Heaven Opening Pill? Tuldok. Elder Lu, mangyaring huwag mo kaming biruin kami ay may mababang paglilinang, at ang aming kaalaman ay napakalimitado, kaya wala ni isa sa amin ang nakakita ng ganoong spirit pill dati. Kung nakita man ito noon, walang paraan upang makilala ang pagiging tunay nito, at ilan ang naroon sa tatlong libong mundo na aktwal na nakakita ng Heavenly Yuan Seal Stabilizing pill dati. Bagamat hindi natapos ng taong ito ang nais niyang sabihin, maraming mabilis na cultivator na naruroon ang nakaunawa sa ibig niyang sabihin ang taong ito ay nag-iisip kung ang Voidland ay gumawa ng isang peking spirit pill para ipasa ito bilang isang heavenly yuan seal stabilizing pill. Gayunpaman, hindi siya naglakas loob na sabihin ito ng tahasan at nagpapatalo lang sa paligid. Napamura ang shopkeeper tong sa kanyang puso nang marinig ito. Ang tanga talaga ng taong nagsabi ito. Ang dahilan kung bakit handa ang Voidland na tumanggap ng napakalaking pagkalugi sa auction na ito ay upang lumikha ng publisidad para sa kanilang Star City hindi ba lahat ng mga naunang bagay sa auction ay naibenta rin ng Luji? Bagamat medyo kakaiba na ang panimulang presyo ng Heavenly Yuan Seal Stabilizing Pill ay isang Heaven Opening Pill lang, ang Voidland ay may kapasidad at matapang na gawin ito. Higit pa rito, ito ang unang pagkakataon na nagsagawa ng auction ang Voidland. Kung talagang nag-auction sila ng peking item, tuluyan ng masisira ang kanilang reputasyon sino ang darating para suportahan sila sa hinaharap kung gumawa sila ng kasuklam-suklam na gawain. Sa makatuwid, anuman ang kakaiba ng sitwasyon, ang Heavenly Yuan Seal Stabilizing Pill ay hindi dapat peke. Sa entablado ng auction, tumingin si Luzu sa direksyon ng lalaki at sumagot. Narito ang reyna na ito upang pamunuan ang auction sa ilalim ng direktang utos ng Sec Master. Ang Heavenly Yuan Seal Stabilizing Pill na ito ay ipinagkaloob sa akin ng Sec Master, na personal na nagpino nito. Maraming heaven opening realm masters sa Voidland ang nakinabang din sa naturang spirit pills. Kung may nag-iisip na ang tabletang ito ay hindi naaangkop sa anumang paraan, hindi nila kailangang lumakok sa auction. Mangyaring simulan ang pagbid, tumikim ang shopkeeper Jean, at sumigaw. Nag-aalok ang old master na ito ng isang libong heaven opening pills, hindi pa banggitin ang isang libong heaven opening pills, ang heavenly yuan seal stabilizing pill na ito ay posibleng nagkakahalaga ng 10 milyong heaven opening pills. Natural na hindi inaasahan ng shopkeeper Jin na makuha ang spirit pill sa bid na ito, ngunit nagkusa siyang simulan ang proseso. Para sa isa, gusto niyang subukan ang tubig. Para sa isa pa, ito ay upang magpakita ng pabor sa voidland. Ito ay hanggang sa voidland, gayon paman, kung nakita nila sa pamamagitan ng kanyang mga intensyon. Sa mga nakaraang auction, ang pinakamataas na presyong naibenta ng isang item ay mahigit lang sa isang libong heaven opening pills. Ang presyong inaalok ng shopkeeper Jean ay bahagi lamang ng tunay na halaga ng Heavenly Yuan Seal Stabilizing Pill, ngunit ito ay makatwiran pa rin sa kakaibang sitwasyong ito. Nang matapos siyang magsalita, sumabog ang mga boses mula sa lahat ng direksyon sa auction house, napuno ng mga cultivator na sumisigaw ng kanilang mga bid para sa item. Sa tatlong paghinga lang, ang presyo ay lumampas na sa 10,000 heaven opening pills at patuloy na tumataas sa napakabilis na rate. Panapanahong napalingon ang shopkeeper Jane at shopkeeper Tung upang tumingin sa direksyon ng iba pang mga bidder, pinagmamasdan ang mga reaksyon at ekspresyon ng mga potensyal na kalaban na ito, na hinuhulaan ang kanilang mga limitasyon. Ang dalawang matandang fox ay naghihintay para sa lahat na maubos ang kanilang sarili bago tumalon upang gawin ang huling tawag. Biglang uminit ang kapaligiran ng auction house ang mga tao ay sumisigaw ng kanilang mga presyo sa isa't isa dahil ang kanilang mga nakaraang bid ay mabilis na natalo. Makalipas ang pung paghinga, ang presyo ng Heavenly Yuan Seal Stabilizing Pill ay lumampas sa isang na Heaven Opening Pills. Sa puntong ito, tatlo na lang ang natitira sa kompetisyon. Ang tatlong taong ito ay walang alinlangan ng mga shopkeeper sa Star City. Nang umabot sa isang daan at pung libo, dalawa na lang ang natira. Gayunpaman, ang dalawang ito ay malinaw na lumalapit sa kanilang mga limitasyon. Ang bawat pagtaas ng presyo ay hindi mataas, at nagngangalit sila sa tuwing nagaalok sila ng bagong bid, na bang may matinding galit sila sa kabilang partido. Nagkatinginan sina shopkeeper tong at shopkeeper jin at bahagyang tumango. Nagpipigil sila para sa tamang timing para kumilos, at sa wakas ay dumating na rin ito. Ang dalawa ay nagmamasid mula sa gilid, kaya sila ay nagkaroon ng isang napakadetalyadong pagkaunawa at paghuhusga sa sitwasyon. Ito ay isang magandang pagkakataon upang gumawa ng isang hakbang. Isandaan at tatlong libo, desididong tawag ng shopkeeper Jean. Sa pagkakataong ito, nagdagdag siya ng sampung heaven opening pills ng sabay-sabay, na para sa mga taong naruroon ay hindi maliit na bilang. Sa karamihan ng tao, galit na galit na lumingon sa kanya ang isang cultivator na namumula ang mga mata. Shopkeeper Jean, ikaw. Nakangiting itinaas ng shopkeeper Jean ang kanyang kamao sa kanya. Shopkeeper Joe, patawarin mo ako. Ang shopkeeper Joe ay nagpangangasaglit bago sumigaw ng tiyak. 133,000. at tatlongput libo. at apat na libo. Nanatiling kalmado at mahinahon ang shopkeeper Jin. Bumagsak ang tuwid na likod ng shopkeeper Joe at nagpakawala siya ng malalim na buntong hininga habang umiiling. Sa entablado ng auction, naghintay sandali si Luzu, ngunit nang makitang walang nagtaas ng presyo, pagkatapos ng tatlong paghinga, tinapos ng martilyo ang deal tuluyan nang lumuwag ang mahigpit na nakakuyom na ni na Jin at shopkeeper tong habang pareho silang mumisi ng wild. Nagawa natin. Nagawa talaga namin. Sa sandaling ito, ang shopkeeper tong ay nakaramdam ng labis na mapalad na pinili niyang makipagsosyo sa shopkeeper Jin. Kung hindi, hindi niya magagawang manalo ng Heavenly Yuan Sales Stabilizing Pill gamit ang kanyang limitadong mapagkukunang pinansyal. At least, mas mayaman si shopkeeper Joe kaysa sa kanya ang isang spirit pill na nagkakahalaga ng 10-10 milyong heaven opening pills ay aktwal na napanalunan ng dalawang lumang fox para sa isang isandaan at apat na libon na heaven opening pills lamang. Ang gayong kumikitang kalakalan ay tiyak na isang beses sa buhay na pagkakataon. Ang dahilan ay ang mga cultivator na natitira sa Star City ay pawang mula sa mababang pinagmulan at may limitadong mapagkukunan ng pananalapi. Nakatakas na ang mga taong talagang may kaya at yaman. Kung hindi, hindi sila magkakaroon ng pagkakataong makakuha ng ganoong kalaking deal. Ngayon, bagamat pareho silang naibenta ang karamihan sa kanilang mga ari-arian sa murang halaga at hindi na makapagnegosyo sa malapit na hinaharap, hanggat naghihintay sila ng tamang pagkakataon, maaari nilang ibenta muli ang spirit pill na ito ng milyon-milyon. Muling umalangaw-ngaw ang boses ni Luzo. Maraming salamat sa inyong lahat sa inyong suporta sa pagkakataong ito. Bagamat natapos na ang auction na ito para sa araw na ito, sa loob ng tatlong buwan, ang Voidland ay magsasagawa ng isa pang auction kung saan isa pang Heavenly Yuan Seal Stabilizing Pill ang isusubasta. Magiging ganito kada tatlong buwan pagkatapos. Pagkatapos sabihin iyon, tumalikod si Luzo at naglakad pababa. Sa auction house, maraming cultivator ang natigilan sa glit na sinundan ng malakas na kaguluhan. Magkakaroon ng isa pang auction sa Void Star City sa loob ng tatlong buwan, at magkakaroon din ng isa pang Heavenly Yuan Seal Stabilizing Pill na ibebenta tuwing tatlong buwan mula ngayon. Sa madaling salita, bawat tatlong buwan, ang Voidland ay magsusubaste ng isang Heavenly Yuan Seal Stabilizing Pill. Nakakamangha lang. Marami ang kumita ng malaking kita ngayon, ngunit hindi pa rin nila maiwasang makaramdam ng paggalaw sa balita ng isa pang auction sa loob ng tatlong buwan. Walang maraming pagkakataon na tulad nito para samantalahin nila ang isang mahusay na puwersa. Kung ang isa ay napalampas ito sa pagkakataong ito, ang isa ay maaaring magkaroon pa ng isa pang pagkakataon, ngunit kung ang isa ay hindi kukuha ng pagkakataon, magiging imposible kapag ang Void Star City ay tunay na umunlad. Nakatayo doon sina Shopkeeper Jin at Shopkeeper Tong, biglang nanigas ang mga ngiti sa kanilang mga mukha. Pagkaraan ng ilang sandali, huminga ng malalim si Shopkeeper Tong. Ilan lang ang Heavenly Yuan Seal Stabilizing Pills mayroon ang Voidland kung handa silang kumuha ng isa para sa auction tuwing tatlong buwan, nangangahulugan ito na mayroon silang sapat na matitira. Pero hindi ba ang spirit pill na ito ay sinabing nawala na? Ito ay tiyak na dahil dito na ang halaga ay mataas. Kung ito ay magagamit sa lahat ng dako, ito ay hindi nagkakahalaga ng magkano. Ang mga mata ng shopkeeper Jin ay kumislap at nag-isip. Sinabi lang ni Elder Lu na ang spirit pill na ito ay pinino mismo ng Void True Monarch. Mukhang maraming stock ang Voidland kung gayon ang aming spirit pill. Ang unang kagalakan ni shopkeeper tong ay naging pag-aalala. Humalaklak ang shopkeeper Jin. Ano ang pinag-aalala mo? Hanggat ang ganitong uri ng spirit pill ay hindi ilalabas sa napakalaking dami, ang halaga nito ay hindi kailanman bababa. Malinaw na pinaplano ng Voidland na gamitin ang Heavenly Yuan Seal Stabilizing Pills na ito para ipasok ang mga tao sa kanilang Star City, kaya natural lang na maglalabas sila ng limitadong supply. Sa madaling salita, kumita tayo ng malaki sa pagkakataong ito. Nag-isip sandali ang shopkeeper tong matapos marinig ang mga salita, pagkatapos ay ngumiti. Tama ka, hinding-hindi hahayaan ng Voidland na mahulog ang halaga ng Heavenly Yuan Seal Stabilizing Pill maliban kung gusto nilang sabutahe ang kanilang sarili. Pero na, tumayo ang shopkeeper Jin. Kunin natin ang ating spirit pill, wala pa akong nakitang ganoon kamahal na bagay sa buhay ko. Marshall Pick, Kabanata 4344 pagtatalaga ng mga bagong gawain. Habang naglalakad sila palabas ng auction house, parehong nanginginig ang shopkeeper Tong at shopkeeper Jin, hindi napigilan ang kanilang excitement. Isang bote ng jade ang hawak sa kamay ni shopkeeper Jin, na naglalaman ng pambihirang Heavenly Yuan sales Stabilizing Pill. Inaalala ang sinabi ni Elder Lu, pinuri ng shopkeeper Jin. Talagang mahusay at matuwid ang Voidland. N. hinaplos ng shopkeeper Tong ang kanyang balbas at tumango hindi mo na kailangan pang mag-alala, kailangan lang nating maghintay ng tamang pagkakataon. Nang pumunta ang dalawa kay Elder Lu para kunin ang Spirit Pill, tiniyak niya sa kanila na bago muling ibenta ng dalawa ang Heavenly Yuan Seal Stabilizing Pill, ang kanilang kaligtasan at ng kanilang mga pamilya ay magagarantiyahan ng Voidland. Bilang karagdagan, kung makakahanap sila ng mamimili sa hinaharap, kung kinakailangan, Maaari silang humiling ng Voidland na kumilos bilang isang tagapamagitan upang matiyak ang kawalang kinikiling din at na ang Heavenly Yuan Seal Stabilizing Peel ay naibenta sa isang makatwirang presyo. Tuwang-tuwa ang dalawang shopkeeper nang marinig ang balita. Kanina, medyo nag-aalala sila na pagkatapos makuha ang Heavenly Yuan Seal Stabilizing Peel, magiging mahirap na palayasin ang mga sakam na masters na naglalayong ibuli o tahasan silang pag nakawan gamit ang kanilang kakaunting kakayahan. Ngayon, sa katiyakan ni Elder Lu, ano pa ang kailangan nilang alalahanin? Sino sa Void Star City ang maglalakas loob na tumawid sa Voidland? Malinaw na isinaalang-alang ng Voidland ang kanilang mga alalahanin, kaya kinuha nila ang inisyatiba, at alam din ng Voidland na kahit na manalo sila sa Spirit Peel, hindi nila ito gagamitin mismo. Tiyak na ibebenta nila ang gayong mahalagang bagay sa magandang presyo. Sa lohikal na pagsasalita, matapos manalo ang dalawa sa Spirit Peel, ang Voidland ay walang mga responsibilidad sa kanila, ngunit ang inisyatibo ng Voidland na bigyan sila ng ganoong garantiya ay tunay na bumili ng kanilang tiwala at paggalang. Inabot ng shopkeeper Jin ang bote ng Jade sa kanyang kamay kay shopkeeper Tong at sinabing, Brother Tong, ayon sa kasunduan, ikaw na ang bahala sa pagbabantay dito sa unang buwan. Napangiti ang shopkeeper Tong nang marinig ang mga salitang, hindi na kailangan, kayang itabi ni Brother Jin ang spirit pill sa tabi niya. Kung walang garantiya mula sa Voidland, kailangang mag-ingat si Shopkeeper Tong kung ibubulsa mismo ng Shopkeeper Jin ang lahat ng kita, ngunit ngayon ay hindi na niya kailangang mag-alala tungkol dito, maliban kung ang Shopkeeper Jin ay handa na kunin ang panganib na masaktan ang Voidland. Nangangahulugan din ang pag-iingat sa Spirit Pill na kailangan niyang tiisin ang panganib na mawala ito, kaya bakit gagawin ng Shopkeeper Tong ang isang mahirap ngunit walang bungang gawain? Iyon ang dahilan ng kanyang prangka pareho silang tusong matandang fox, kaya paano hindi alam ng shopkeeper Jin kung ano ang iniisip ng shopkeeper Tong. Gayunpaman, tumawa lang siya at tumango. Brother Tong, tamad ka talaga. Mabuti, itatago ko ang spirit pill. Malamang na mabente ito pagkatapos ng ilang buwan, at ang old master na ito ay hindi pupunta kahit saan sa panahong ito. Ngumiti ang shopkeeper Tong at ikinulong ang kanyang mga kamao. Maraming salamat sa iyong pagsusumikap, Brother Jin. Matapos ang unang auction ng Void Star City, sunod-sunod na umalis ang maraming cultivator, lalo na ang mga shopkeeper. Hindi alam kung saan sila nagpunta. Ang natiwangwang na Star City ay naiwan na may mas kaunting mga nakatira ngayon, ngunit ang 30,000 mga disipulo ng Voidland ay nagpatuloy sa mga proyektong muling pagtatayo ng walang tigil. Ang pagtatayo na ginawa ng mga cultivator ay talagang iba sa mga mortal may mga malinaw na pagbabago sa Star City araw-araw, at wala pang isang buwan, natapos ang muling pagtatayo ng buong Star City. Maging ang malaking auction house na iniutos ni Yang Kai ay nakumpleto sa pamamagitan ng magkasanib na pagsisikap ni na Yun Xinghua at Yuhi. Ayon sa kahilingan ni Yang Kai, ang laki ng auction house na ito ay dapat na hindi bababa sa Red Clouds Auction House sa Thousand Birds Star City, na nangangahulugang maaari itong komportableng tumanggap ng 10,000 katao ang malaking auction house na matatagpuan sa pinakasentro ng Star City ay magiging isa sa pinakamahalagang landmark nito. Personal na isinulat ni Yang Kai ang Void Auction House, sa isang higanteng plate na ipinagmamalaki na nakasabit sa itaas ng pangunahing pasukan ng auction house. Walang tigil na nagtatrabaho si Nan Menda Jun kamakailan. Ang bagong pinalawak at muling itinayong Star City ay natural na nangangailangan ng bagong Grand Array. Sabi nga, hindi matutumbasan ng kanyang mga nagawa sa Dao of Arrays ang kay Grandmaster Huliang, at ang Voidland ay hindi nakasingyaman ng resource gaya ng dati, kaya imposibleng lumikha ng isa pang 9 Heavenly Layers Grand Array. Gayunpaman, ilang buwan nang nililiman ni Nanmenda Jun si Grandmaster Huliang, kaya sa kanyang pambihirang talento sa Dao of Spirit Arrays, hindi naging mahirap na ayusin ang ilang disenteng Arrays sa Star City. Siyempre, limitado ng sarili niyang cultivation at marami pang ibang salik, ang lakas ng Spirit Arrays na inayos ni Nanmen Jun ay hindi mataas, at hindi nila kayang labanan ang malalakas na pag-atake. Ngunit ang Voidland ay isandaang kilometro lamang ang layo mula sa Star City, kung saan para sa Heaven Opening Realm Masters ay talagang abot kamay. Sino ang maglalakas loob na atakihin ang Star City sa ilalim ng relon ng Voidland? Kung gayon, hindi tatutol ang tatlundaan na Heaven Opening Realm Masters sa Voidland na turuan muli ang mga nanghihimasok ng malupit na aral. Ang Star City ay nakompleto na ngayon, at kung ikukumpara sa orihinal, ang sukat nito ay ilang beses na mas malaki. Isa pa, dahil sa mahigpit na pagpaplano, maayos na rin ang pagkakaayos ng mga gusali sa Star City, hindi na magulo tulad ng dati. Ang Star City ay naitayo na, ngunit kailangan pang pumili ng gobernador. Ginaya ni Yang Kai ang sistema ng pamamahala ng Thousand Bird Star City of Great Battle Heaven, nagtatag ng governor's mansion sa Star City at si Mo na ang bahala, isang sixth grade heaven opening realm master na maglingkod bilang unang gobernador ng Star City. Wala talagang ibang option. Sa buong Voidland, sina Yuhi at Mo ang pinakamalakas. Ayaw niyang gampanan ni Yuhi ang responsibilidad at gusto lang niyang manatili sa tabi ni Yang Kai, kaya walang pagpipilian si Mo kundi gampanan ang gawain ito. Bagamat ipinanganak siya sa Blood Monster Cave Heaven, siya ay naging City Lord ng Abundance City sa loob ng maraming taon, na nagbibigay sa kanya ng maraming karanasan sa pamamahala. Kailangan lang niya ng ilang oras upang maging pamilyar sa bagong kapaligiran at ang mga bagay ay magpapatuloy ng maayos. Sa ilalim ng jurisdiction ng Governor's Mansion, ang Star City ay nahahati sa apat na pangunahing distrito, Hilaga, Timog, Silangan, at Kanluran. Bawat distrito ay mayroong sariling supervisor na namamahala. Ang East City District ay pinangangasiwaan ni Pang Duo, West City District ni Gang Yang South City District ni Fan Wuzin, at North City District ni Chen Tianfei. Ang apat na ito ay direktang nagulat kay Mo Mei. Sa pagtulong sa kanya ng apat, hindi magiging problema sa kanya ang pamamahala sa Star City. Ang kaayusan na ito ay medyo nabigo si Yun Xinghua, dahil siya ang namamahala sa Star City noon paman. Bilang isang opisyal mula sa Voidland, siya ay may mataas na posisyon at autoridad, at hindi mabilang na mga tao ang nagtangkang pabor sa kanya araw-araw. Gayun pa hindi man lang siya commander sa bagong Star City na ito. Hindi siya nang ahas na magreklamo bagaman. At dahil ang Star City ay nawala sa ilalim ng kanyang ilong. Higit pa rito, isa lamang siyang 4th Grade Heaven Opening Realm Master. Naunawaan niya na imposibleng ipagkatiwala sa kanya ang ganoong mahalagang gawain sa kabutihang palad, hindi binaliwala ni Yang Kai ang kanyang pagsusumikap at ibinigay sa kanya ang pamamahala ng Void Auction House. Ang Void Auction House ay matatagpuan sa pinakasentro ng Star City, hindi kabilang sa alinman sa apat na distrito. Direkta itong nasa ilalim ng kontrol ng Governor's Mansion, at naunawaan ng lahat na ang mga auction ay gaganap ng isang mahalagang papel sa hinaharap ng Star City, kaya ang pagiging head manager nito ay hindi mas masama kaysa sa pamamahala sa isang distrito si Yun Xinhua ay natural na nagpapasalamat sa kaayusan na ito. Original na gusto ni Yang Kai na si Luzo, isang 5th grade heaven opening realm master, ay magsilbi bilang isang commander, ngunit tumanggi siya. Ang kanyang personalidad ay hindi angkop para sa mga gawaing may kinalaman sa public relations, at hindi niya gusto ang pakikipag-usap sa mga estranghero, kaya nagpa siya siyang manatili sa Voidland bilang hallmaster ng Marshall Hall, habang nagsisilbi rin bilang miyembro ng Elder Council. Isinasaalang-alang niyang kay na ang mga cultivator sa Voidland ay mga ngailangan ng isang master na gagabay at magpapasa ng kanilang mga karanasan, kaya ang pagpapasya ni Luzu na ako ang manguna sa Marshall Hall ay isang biyaya din. Sa ganitong kaayusan, ang bawat isa sa Star City ay naatasan ng kanikanilang mga tungkulin, at ang pangkalahatang balangkas ng Star City ay naitatag. Sa buong Star City, bukod sa Void Auction House, na direktang pagmamayari ng Voidland, mayroong higit sa walong blok ng mga tindahan na nakalaan para sa Voidland, habang ang iba pang mga tindahan ay popahan. Si Yang Kai ay medyo malaya kamakailan, kaya pagkatapos na painitin ang kanyang furnace at pinuhin ang ilang Heavenly Yuan Seal Stabilizing Pills, pumunta siya sa retreat. Medyo awkward ang sitwasyon niya ngayon. Hindi siya makaalis dahil mahigpit siyang binabantayan ng ilang Cave Heavens at Paradises, kaya nananatili lamang siyang nakatago sa Voidland, naghihintay ng isang 7th grade element treasure na dumating sa kanyang pintuan. Marami siyang librerag oras ngayon. Ang kanyang mga asawa ay pawang naglilinang sa pag-urong kaya't hindi niya sila maabala, na ang ibig sabihin ay maaari lamang siyang magtanim ng magisa. isa Sa tuwing siya ay naiinip, nakikipaglaro siya ng chess kay Bichy upang pumatay ng ilang oras. Sa Void Dock, ang isang grupo ng mga disipulo ng Voidland ay walang magawa, ngunit hindi nang ahas na magpabea at nagpas siyang magpatrolya sa bawat direksyon sa mga grupo ng tatlo hanggang lima. Palaging mayroong kahit isang void dock sa bawat Star City, na nagsisilbing gateway sa loob at labas ng Star City. Ginawa nitong mas maginhawa ang pamamahala sa mga entry. Kung hindi, maaaring makapasok ang sinuman sa Star City mula sa anumang lokasyon. Ang hindi pinaghihigpitan at hindi kinokontrol na pag-access ay maaaring humantong sa hindi kinakailangang kaguluhan at maging ng kaguluhan, na nagpapahintulot sa mga may masamang intensyon na madaling makalusot at makapukaw ng gulo. Nagkaroon ng Void Dock sa Thousand Bird Star City. Noong unang dinala ng Lady Boss si Yang Kai doon, siya ay pinatigil ng isang master na naka mula sa Great Battle Heaven at kinailangang sumailalim sa ilang partikular na pamamaraan sa pagpasok nilalayo ng Void Star City na maging isang top tier na Star City, kaya natural na mahalaga na magkaroon ng gumaga ng Void Dock. Gayunpaman, ang Void Star City ay mayroon lamang isang Void Dock. Siyempre, ang kasalukuyang Grand Array na itinakda ni Nanmen Jun ay hindi masyadong malakas, ngunit walang makakasira sa Grand Array maliban kung gusto nilang saktan ang Voidland. Land. Ang namamahala sa Void Dock ay si Jin Yuan lang ang void dock ay ang mukha ng Star City, kaya ang nagbabantay dito ay hindi maaaring magkaroon ng mababang paglilinang. Kung hindi, hindi may iwasang maliitin ang Star City. Si Jin Yuan Lang, na nasa 5th grade heaven opening realm, ay ang perpektong pagpipilian. Ito rin ay isang maliit na paraan ng Voidland upang ipakita ang kanilang autoridad. Ito ay pinaniniwalaan na sino mang pumunta rito ay hindi maglalakas loob na tingnan ang Voidland pagkatapos malaman na si Jin Yuan Lang, isang 5th grade heaven opening realm master, ay nagbabantay sa pasukan. Gaano man kalaki ang Thousand Bird Star City, ang nagbabantay sa void dock nito ay isa ring 5th grade heaven opening realm master. Halos dalawang buwan na ang nakalipas mula nang lumipat ang voidland dito, at sa panahong ito, na walang ginagawa ang void dock. Dahil walang dumating sa Star City, natural na walang dumaan sa void dock. Sa araw na ito, gayon paman, ang isang alagad ay nagmamasid sa kawalan ng bigla niyang kinusot ang kanyang mga mata at maingat na tumitig sa isang lugar. Isang panginginig ang bamalot sa kanya habang siya ay sumigaw. May papalapit, sa sandaling umalang-aungaw ang sigaw, ang mga nakapaligid na cultivator ay sabay-sabay na gumalaw patungo sa void dock. Ang ilang mga disipulo ay agad na pumunta upang magulat kay Jin Yuan Lang, na naglilinang.